Foot pedal yung ginagamit ko. Wait, tapos ito pag in-open ko. Hello guys! Kamusta kayong lahat? Today's vlog, mag-unboxing ako ng isang sewing machine. Binili ko po ito nung birthday ni Lazada. Check ko po ito kung gumagana or defective. Sana hindi defective para hindi hassle magbalik ng product. So, check natin. 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내. Iniingatan ko yung ito, yung code kasi nandiyan yung address. Baka pag defective ito, alam natin kung saan natin ibabalik. Send. Ayan, tada! Ayan guys, siya. Diba? Ganda? Ito guys. Sewing. Beautiful. Beautiful? Yes. So far naman, bago yung box. Wala naman siyang ano. I love it. Open natin extra. So, may manual. May manual din siya kasama. Ayan, may manual din siya kasama. Ayan na! Ano guys? Wait lang. Portable lang siya. May ganito siya. So, may kasama siyang mga thread. Oh. Thread guys. Siya. Oh. Wait lang. Ito At yung pedal niya. may battery. Hindi na battery ako. May battery. Guys, may kasamang adapter. Ito yung pedal. Parang pedal niya. Ayan. Ganda. Oh my God. Ito. So guys, may kasamang pedal. Foot pedal. May makulit akong kasama. Kasi Summer. Ay, say hi Summer. Hi. Hi to my vlog. Ooh. Say hi. Hi. Ito guys, dito yung foot pedal. Pero yung adapter, ito po yung adapter. Martin yung shirt. Ang dadami siya. Ay, ang dadami. Masira naman. Okay. Yan. One. Left. Dandanan. Check natin guys kung gumagana. Ito yung manual. Ito yung off.
may on and off siya dito, guys. Dito yung yung gusto mong sketch na gusto mo yung mga design. Ito. May iba't ibang design. Mga 12 design po siya. Okay. Manual. Basahin mo na daw yung manual bago siya i-operate. Ito yung foot pedal po, guys. Try natin kung gumagana. Tapos pindutin ko, guys, oh. Ama! Gumagana naman po siya, guys. Gana? Ayan. Kita nyo, guys, gumagana. Ito. Foot pedal yung ginagamit ko. Tapos ito, pag in-open ko. Yan. Guys, oh, gumagana. Gumagana naman siya, guys. So, yung stretch niya, isang diretso lang. Single. So, nakaset up to kanina eh. So, ayun na nga, guys. Gumagana naman po yung sewing machine na nabili ko nung birthday ni Lazada. So, hindi naman po siya defective. No problem naman siya. That's all, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye. Please subscribe and comment down below. Thank you.